Father Joel Rescober. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nararapat lamang sa Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ang kataas-taasang hari sa araw ng paghuhukom. Ikaw lamang ang aming sasambahin at ikaw lamang ang aming hihingin ng tulong sa lahat ng aming mga pangangailangan. Patnubayan niyo po kami sa matuwid na landas, sa landas ng mga yaong ginawaran mo ng iyong biyaya, hindi sa landas ng mga umani ng iyong puot at ng mga nangaligaw. Ya Allah, sa araw na ito, aming igugunita ang ika-451 taong anibersaryo ng Maynila. Naway may sakatuparan namin ito ng matiwasay at mapayapang pamamaraan. Ya Allah, gabayan niyo po ang bawat isa sa amin upang maisagawa ang inyong mga kagustuhan at layuan ang iyong mga ipinagbabawal. Ya Allah, itanim niyo po sa aming mga puso ang pagmamahal at pag-unawa sa isa't isa upang mawala ang diskriminasyon sa pagitan ng aming kultura, tradisyon at pananampalataya. Ya Allah, katotohanan, ikaw ay mapagpatawad at minamahal mo ang pagpapatawad. Kaya't patawarin niyo po kami, Ya Allah, sa aming pagkakamali at pagkakasala. Ya Allah, patnubayan niyo po ang kasalukuyang namumuno at ang susunod na mamumuno sa aming lungsod. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Panginoon, ngayong kami ay natitipon sa ngalan mo, hinihiling namin ang iyong mapagkalinga at mapagmahal na presensya at pagbabasbas sa hapong ito. Bigyan mo kami ng espiritu ng pagmamalasakit, pagkakaisa at pagmamahalan upang maitaguyod namin ang aming pamayanan. Liwanagan mo kami ng pag-iisip upang ang liwanag ng katotohanan ang mag-akay sa amin sa dakila ng iyong ngalan. Patuloy mo pong hubugin, palakasin ang aming mga talento at karunungan iyong kaloob upang patuloy naming paglingkuran ang aming pamilya at bayan, lalo ang lungsod ng Maynila. Please remain standing for the Philippine National Anthem.
You may now be seated. Manileños, lift up your heads and celebrate the rich heritage of our city. Let us welcome Sharon Manalo to sing Awit ng Maynila. We invite everyone to please all rise. Tanging lungsod naming mahal, tampok ng silanganan, patungo sa kaunlaran at kaligayahan. Nasa Kanya ang pangarap, tunong lakas magunlad. Ang Maynila'y tanging perlas ng bayan ngayon bukas. Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Maynila, oh Maynila, atin ang mahal itong bansa. Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Maynila, oh Maynila, atin ang mahal itong bansa. You may now take your seats. Ladies and gentlemen, this is the 2022 Outstanding Manilans Awarding Ceremony. Welcome your Master of Ceremonies, Event Host Extraordinaire, Miss Camille Escaño. Good evening, proud and strong Manileños. Our city is blessed with a rich history full of challenges, surmounted and triumphant celebrations. The history of our city is told by a continuous living struggle to achieve greatness for ourselves, for our families, for our city and our nation. Every day, each and every single one of us forges our stories, fights for our dreams, and makes Manila a grander home for future generations. Today, we have come together in this event to give credence to exemplary groups and individuals who have led the charge for a true Bagong Maynila. It is an honor and privilege to witness such great deeds and lives come to fruition in today's proceedings. Today, I humbly stand with all of you in the awarding ceremonies of Outstanding Manilans. This annual event rewards the tremendous efforts of Manila's top realty taxpayers, top business taxpayers, and of course, distinct personalities who have carved their accomplishments on the very bedrock of our beloved city. To set the stage for this momentous occasion and this momentous accomplishments,
is a woman has held Manila strong through these years. Let us hear her welcome remarks. This is Mayor Vice Mayor Hani Lacuna Pangad. The difference between the impossible and the possible lies in a man's determination. Ang pagkakaiba raw ng imposible sa posible ay nakasalalay sa determinasyon ng isang tao. Ang 47 taong karanasan ng taong aking ipakikilala ay wala na marahil katumbas na mga salita na makapagpapatunay at aakma pa sa kaganapang naging posible ang bagay na nooy pawang napaka-imposible. Sino nga ba ang mag-aakalang may isang batang isinilang sa sadlak sa kahirapan? Nakaranas kumain ng tira ng ibang tao, namulot ng basura at naging sidecar boy na pagdating ng panahon ay naging pinuno ng kanyang sariling lungsod na sinilangan at kinalakhan. Wala na akong maisip na iba pang mga salita na magbibigay sa kanyang pinakamataas na pagtangi at parangal dahil sa kabila ng kanyang kakapusan, sinikap niyang gamitin ang bawat pagkakataon upang maiangat ang kanyang sarili at maging isang mabuti, magaling, epektibong leader ng bayan. Ang lahat ng kanyang mga ginawa ay nagpataas sa kalidad ng antas ng serbisyo publiko. Di ko na siguro marahil kailangang isa-isahin pa ang mga parangal na naiukol sa kanya ng iba't ibang ahensya, organisasyon, sa loob man o sa labas ng Pilipinas. Tunay ngang dapat lingunin at magsilbing inspirasyon ng mga naglilingkod sa bayan. Kaya't sa gabing ito, nang pagawad natin ng parangal sa mga natatangi at katangi-taing Manilenyong nagsikap at nagtaguyod sa kanilang mga sarili at nagtagumpay sa kani-kanilang larangan at aspeto ng buhay, marapat lamang na ipakilala ko sa inyo ng buong karangalan ang taong masasabi nating buhay na patotoo sa kasabihang, walang imposible sa Diyos, lalo na sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang ating pinakamamahal at tinitingalang pinuno ng lungsod, ang Ama ng Maynila, ang kagalang-galang Francisco Isko Moreno Domagoso. Maraming salamat sa ating pinakamaganda na naging Vice Mayor at pinakamaganda na Mayor ng lungsod ng Maynila, Hani Lacuna Pangad. Sa atin ding gwapo na makisig, masipag, na congressman ng ikatlong distrito, now Vice Mayor-elect Congressman Yul Serbo. Sa lahat ng mga bisita at mga konsihal ng ating lungsod, mga opisyalis ng lungsod, at ating mga awardees at kanilang pamilya, at mga kawani ng pamalang lungsod. At sa ating partner sa NCAA, administrador ng makasaysayang Metropolitan Theater, isang maalab at masayang pagbati ang aking ipinaabot
sa inyong lahat. Sa ikatlong pagkakataon ng aking pagkakaupo bilang pangunahing lungsod ng ating bansa, ay atin naman pong muling bibigyan ng parangal ang mga natatanging mamamayang Manileño, mga dangal ng lahing Pilipino. Muli na naman tayong may ipagmamalaki na minsan sa buhay ng mga nilalang na ito ay sila ay nagbigay ng dahilan upang maiangat ang ating lahi. Kaya ngayon pa lamang, lahat kayo ay aking binabati. Kasama ang buong pamahalang lungsod. Tunay nga na kayo ay mga huwarang Manileño, mga hinahangaang Pilipino. Gayon din ang ating pagbati sa mga negosyante, mga mamumuhunan, mga may-ari ng kumpanya at mga lupang ari-arian na walang sawang nagtitiwala sa ating lokal na pamahalaan. Patuloy ang kanilang kumpiyansa sa kalidad ng ating pamamahala, dahilan kung bakit sila ay walang pag-aalinlangan na nagbayad o nagbabayad ng kanilang tamang buwis. Buwis na nagtataguyod sa atin pang-araw-araw na pangangailangan upang matugunan ang mga operasyon ng pamahalang lokal at maisakatuparan ang mga minimithing proyekto para sa mga bawat batang Maynila. Sila ay mga modelong mamamayan sa kadahilanan maging sa panahon ng pandemya ay hindi nila tinalikuran ang kanilang obligasyon sa bayan at sa ating minamahal na lungsod. Ang araw na ito ay araw ng pagbibigay pugay sa bawat Manileño, kasama ang ating mamamayan. Sa kadahilanan ng tagumpay na tinatamasa kung anuman ng ating lungsod sa kasalukuyan, ay kailanman hindi mangyayari ito kung wala ang inyong buong suporta. Ang pagpupugay sa mga individual na tatayo sa entabladong ito ay pagpupugay rin sa inyong lahat. Ang bawat isa sa inyo na narito ngayon ay naging katuwang sa pagganap ng aking tungkulin. 3 taon na ang nakararaan na ako ang inyong pinili upang kayo ay pamunuan. Sa bawat araw ng 3 taon na iyon ay hindi ko naramdaman na ako'y inyong iniwan. Dahilan upang ang lahat ng aking ipinangako, kasama ang ating minamahal na Vice Mayor Hani Lacuna, sa harapan ng milyong-milyong mamamayang Manileño, ay bilis kilos na natupad. At dala ko sa aking paglalakbay ang mga resibo na magsisilbing buhay na talaan ng ating pagiging magkatuwang sa layunin na ibangon muli ang ating kalalagayan. Salimuot, masukal, at hindi madali ang landas ng ating pinanggalingan. Pero kinaya natin. Salamat sa Diyos. Bukod pa rito, ang mga sari-saring pagsubok, mga suliraning politikal, mga taong hindi naniniwala sa inyong lingkod. Dagdag sa dito ang panganib na sinuong dulot ng pandemya. Subalit hindi ito naging hadlang. Mandin ito'y aking ginamit upang patunayan sa inyo ang masidhing pagnanais natin na kayo ay paglingkuran. Kaya ang lahat ng yan ay ginamit kong inspirasyon na aking dinadala sa bawat isa sa inyo. Mga pangarap na unti-unti kong binuo sa mga nagdaang mga taon na may pag-asang darating ang tamang panahon na ako'y mabibigyan ng pagkakataon na mamuno at maisakatuparan ang lahat ng ito.
at ipinahintulot ng may kapal na ako ang inyong maging punong lungsod. Bagay na itinuring ko na sa kalooban niya, bagay na itinuring ko na kaloob niya at dapat ingatan at pagbutihan. Sa tulong ng Panginoon Diyos, dagdag ng inyong tiwala, na isagawa natin ang mga proyektong unting-unting nagpapataas, nagpabangon sa puri at dangal nating mga taga-kapitolyo ng bansa. Sa darating na panahon ay ating masisilayan ang mga karagdagang pangbagong infrastruktura na patuloy na magbibigay ng mga nararapat na muka ng isang kapitolyo ng bansa. Mga gusaling paralan na angkop sa pangangailangan ng mga makabagong mag-aaral. Mga pabahay na magbibigay ng matibay na bubong at masisilungan ng mga nakararaming pamilyang nahihirapan sa lungsod. Mga bagong ospital upang matugunan ang mga suliraning pangkalusugan at iba pang proyektong di lang naglalayong pagandahin ang ating kalalagayan sa buhay, kundi bilang isang batang Maynila magkaroon ng tiwala at kumpiyansa muli sa ating mga sarili. Magkakaroon ng mga magagandang pananaw sa buhay at higit sa lahat, manunumbalik ang tiwala sa pamahalaan bilang katuwang ng bawat mamamayan sa pag-usad tungo sa ating magandang kinabukasan. Sa simula pa lang ay pinaramdam ko na sa inyo na mayroon kayong gobyernong masasandalan. At maging sa panahon ng kasagsagan ng pandemya, sa maliit naming kaparanan ng ating minamahal na Vice Mayor Hani Lacuna, mga department heads, kawani ng pamahalaan at mga konsehal ng Maynila at mga congressman ng ating lungsod, ay hindi po namin kayo pinabayaan sa maliit naming kaparanan. Salamat sa Diyos. Ako naman ay lubos na nagagalak dahil binigyan nyo ng bagong mandato ang ating kaagapay, kasama na ang ating bagong kauna-unahan, napakasarap ipagdiwang ang 451 years o 551 taon ng pagkakatatag ng ating Kapitolyo na magkaroon ng kauna-unahang babaeng mayor ng lungsod ng Maynila na Kapitolyo ng ating bansa. At ang aming mga kasama, sa inyong ibinalik at iniluklok. First time in history, or if I may put that in right perspective, political history of Manila. Almost 100%. Ang lahat ng kasapi ng Partido Asenso Manileño ay nahalal at muling nahalal sa kani-kaniyang pwesto sa ating lungsod. Kaya malinaw ang inyong kagustuhan na magpatuloy ang ating mga nasimulan. Lubos ang aking kasiyahan sa kadahilanan ang pundasyon na ating nasimulan ay may pag-asang, may pagpapatuloy dahil sa isang adhikain ng aming mga pinaniniwalaan. Mga minamahal kong tagalungsod, nakasisiguro ako sa inyo na habang sila ang namumuno sa landas na ating tatakin ay laging magiging tama. Mahirap, we cannot promise you tomorrow, but together, at the very least, sabi nga, high probability of success simply because lahat po sila ay sanay na sanay, aral na aral, at may sapat na karanasan maipagpatuloy ang bawat nasimulan na pagsasaayos
pagsasabuhay muli at pagiging panatag na pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Muli, binabati ko ang lahat sa inyo, mga kababayan, mga minamahal kong mamamayan ng ating Kapitolyo. Tanggapin ninyo ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat. Malayo pa ang lalakbayin. Madami pa tayong pagsasamahan upang makamit ang mga napipintong kaganapan ng ating mga pangadli. Sa tabi-tabi lang po ako. At yan naman, mga kababayan, ay patuloy kong magiging commitment sa inyo bilang isang citizen Isko. Kaya po, muli, I love you. At sa tulong ng Panginoon Diyos, magtatagumpay tayong lahat. May awa ang Diyos. Manila, God first. Maraming salamat po. Your message are much appreciated, Vice Mayor Laguna and Mayor Isko. Your words and service have always been a source of inspiration to us. A herald to all the children of Manila, let us welcome a powerful duo to sing our 450th theme song. Let us welcome on stage Angeline Quinto and Bugoy Dilon for Anak ng Maynila. Dito sa aming tahanan, bukas puso sa lahat sa inyo. Saan man kayo nanggaling, hindi kayo ibang tao. Lahat pare-pareho, magkakapatid, magkalyado. Dito sa aming tahanan, lahat ay imbitado. Dito sa aming bayan, isa lamang ang tanging gusto. Mula sa aral ng kasaysayan, usbong ng diwang Pilipino. Ang lahat pare-pareho, nagkakaisa, nagkakasundo. Ito ang aming tahanan, ang puso ay Pilipino. Hoy, anak ng Maynila, pinagtibay ng nakaraan. Hindi susuko sa pagsubok, nakatibig sa kinabukasan. Ako'y anak ng Maynila, isa lang ang pangarap ko. Na darating din ang araw, mamamayagpag tayong Pilipino. Mamamayagpag tayong Pilipino.
for that outstanding performance, Bugoy Drilon and Angeline Quinto. Thank you for reminding us that we all have a home in the city of Manila. Another round of applause once again for Angeline and Bugoy. Thank you so much. Ladies and gentlemen, may we ask Assistant City Treasurer Ms. Jazz Daligon, Vice Mayor Lacuna, and Mayor Isko Moreno Dumagoso as we prepare ourselves to honor our first set of awardees. We proceed to award the top 10 business taxpayers of 2021. These are the companies that have consistently lived up to their responsibilities. They have paved the way for essential city-wide projects. Let us all honor them by applauding their representatives who will accept the awards on their behalf. In 10th place is the Land Bank of the Philippines, represented by Ms. Elenita N. Manucom, Vice President, North NCR Branches, Group Cluster B. Mr. Manuel E. Ilanan, Department Manager, LBP YMCA Branch. They are followed by the Philippine Chinese Charitable Association Incorporated, represented by Mr. Antonio D. Tan, Chairman. Represented by Eminent Veronica Crisostomo, Assistant Vice President for Finance, and Bernadette Nebrida, Senior Manager, Treasury Department. Up next, we have Unilever Philippines Incorporated. On to the next awardee, the Manila North Harbor Port Incorporated, represented by Mr. Rodel N. Binuya, Chief Finance Officer. Next is the Pure Gold Prize Club Incorporated, represented by Ms. Denise Maria D. Catalino, Vice President for Administration. Following is the Asian Terminals Incorporated, represented by Mr. Dominador Antonio Bustamante, Stakeholders Affairs Manager.
And at the third place, we have the Mercury Drug Corporation, represented by Mr. Martin Gumayan, Vice President of Chainsaw Operations. Our runner-up for the Top Business Taxpayer Award for 2021 is the International Container Terminal Services Incorporated, represented by Attorney Maria Carmelita Torres, Senior Tax Manager, and Ms. Wendigo, Tax Manager. And our first place in the Top Business Taxpayer in 2020 is the Manila Electric Company, represented by Mr. Jess A. Candelaria, Business Center Head, España Tutuban Business Center, together with Mr. Gerardo Espiridon, Head Tax Realty and Contract Management. Assistant Treasurer Talagon, Vice Mayor Laguna, and Mayor Isko Moreno Dumagoso, please stand with our awardees for a quick photo opportunity. Ladies and gentlemen, these are the top 10 business taxpayers for the year 2021. We are indebted to your invaluable service to the city. Awardees, thank you, and you may now go back to your seats. Following our top 10 business taxpayers, we recognize the dependable contributions of our top 10 real property taxpayers for 2021. And our 10th placer is the Manila Electric Company, represented by Mr. Jess A. Candelaria, Business Center Head, España Tutuban Business Center. Together with Mr. Gerardo Espiridon, Head Tax Realty and Contract Management. Next up is the Robinsons Land Corporation, represented by Mr. Bienvenido Hernando III, Manager Tax Administration, together with Ms. Rachel Gozum, Manager Government Affairs. And then we have the Petron Corporation, represented by Ms. Mia S. De Los Reyes, Assistant Vice President, Corporate Affairs Division. Tax Manager.
Next in line is SM Prime Holdings Incorporated, represented by Mr. John Brian Tarnate, Regional Operations Manager. Moving on to the next awardee, Unilever Philippines Incorporated. Coming up is Bangko Sentral ng Pilipinas. And then we have Mega World Corporation, represented by Mr. Wilson Kalimasi, First Vice President. Following is our second placer in the Top Realty Taxpayers Award for 2021 is the Manila North Harbor Port Incorporated, represented by Mr. Alessandro Q. Lampayan, Information Technology Head. Our first place in the Top Realty Taxpayer Award for 2021 goes to the Asian Terminals Incorporated, represented by Mr. Dominador Antonio Bustamante, Stakeholders Affairs Manager. Let us all welcome back on stage our top 10 real property taxpayers for the year 2021. Let us all give them a well-deserved round of applause as they stand together with Assistant Treasurer Talagon, Vice Mayor Laguna, and Mayor Moreno. On behalf of the City of Manila, thank you for your diligence. You may now all step down from the stage. Congratulations to all of you of our taxpayer awardees. May your fervor for exemplary business practices continue well into the future. Your city and your fellow Manilans are depending on you. Together, we can turn the Manila of our dreams into a reality. For now, let us take a breather and listen to one of the most beautiful voices of Manila, serenading our outstanding Manilans with her original hit single, Liwanag. A singer, soul diva, and international theater actress. Ladies and gentlemen, a round of applause to Acel Santos. Sa dilim gumagapang, lubog ka sa lusak. Di mo maintindihan bakit ganito. Ito ba'y parusa?
magising sa katotohanan. Isa lang ang buhay, gamitin mo ng husay. Huwag kong mabli sa kadiliman, hanapin mo muli ang liwanag. Sangkaterbang utang na di mabayad-bayaran, upos ng sigarilyo na ang iyong katawan, wasak na tahanan ng dulot sa kanila. Umayos ka, kumapit ka sa tama at magising sa katotohanan. Isa lang ang buhay, gamitin mo ng husay. Huwag kong mabli sa kadiliman, hanapin mo muli ang liwanag. Di na muling luluha pa, paniwalaan ng pangako niya. Ika'y magbalik at magising sa katotohanan. Isa lang ang buhay, gamitin mo ng husay. Huwag kong mabli sa kadiliman, hanapin mo muli ang liwanag. We are obliged for having you with us tonight. Thank you once again for gracing our stage, Miss Isel. Thank you very much. Ladies and gentlemen, the city of Manila has never been short of people who have dedicated their talents and time to better our community. But among them are masters of their fields who have distinguished themselves above and beyond the rest. Their colorful careers have become a standard for each Manilan to follow. At this moment, it is my pleasure to share the stage with 13 such individuals, 13 outstanding Manilans. Let's welcome back once again on stage Mayor Isko Moreno Dumagoso and Vice Mayor Hani Laguna to confer the honors on our individual awardees. Presenting the award for the Outstanding Manilan for Barangay Affairs is Honorable Leilani Marie H. Laguna, President of Liga ng mga Barangay. Together with Mr. Romeo Bagay, Officer in Charge, Manila Barangay Bureau. And our winner is Honorable Michi Regalado Castro, Barangay Chairman of Barangay 841, Zone 92, District 6.
award the Outstanding Manilan for Education is Dr. Maria Magdalena M. Lim, School Division Superintendent, Division of City Schools, Department of Education of Manila. The award goes to Miss Trinidad Argalag, School Principal of Padre Jose Burgos Elementary School. Conferring the Outstanding Manilan for the Culture and the Arts is Mr. Charlie DJ Dungo, Protocol Officer, Office of the Mayor, Officer in Charge, Department of Tourism, Culture and Arts of Manila. And the awardee is Miss Barbara Gordon de los Reyes, owner of Barbara's Heritage Restaurant. Presenting the Outstanding Manilan for Entertainment is once again Mr. Charlie DJ Dungo. And the award goes to Miss Angeline Quinto, singer and actress. Award the Outstanding Manilan for Judiciary is Attorney Christian Saba, City Legal Office. This honor is presented to Judge Cheryl Dolendo Tulabing, the presiding judge of Regional Trial Court, Manila Branch 28. To confer the honor, Outstanding Manilan for Prosecution Service is once again Attorney Christian Saba. And the award goes to the Honorable Roberto Damian A. Marico V, Senior Assistant City Prosecutor.
Giving the award for the Outstanding Manilan for Law Enforcement is Police Brigadier General Leo M. Francisco, District Director of the Manila Police District. This is bestowed upon Police Lieutenant Colonel Rosalino P. Ibay Jr., Chief Special Mayor's Reaction Team. Awarding the Outstanding Manilan for Media is Ms. Faye Aureliana, City Team Atienza, News Anchor. To give the award for the Outstanding Manilan for Public Health is Dr. Arnold M. Pangan, Acting City Health Officer, Manila Health Department. And the award goes to Dr. Nerissa C. Sescon, Medical Specialist 3 of Santa Ana Hospital. The award for the Outstanding Manilan for Social Civic is Honorable Maria Sheila Hani Laguna Pangan, MD, FPDS, Vice Mayor and Presiding Officer of the Office of the Vice Mayor. This award is given to the Federation of Filipino Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, represented by Ms. Michelle Lim Ganke. Awarding the Outstanding Manilan for Sports is Mr. Roel A. de Guzman, Officer in Charge of Manila Sports Council. This honor goes to Mr. Ernest John E.J.U. Obiena, Olympic pole vaulter. Hi, I'm Ernest John Obiena. I'm your Filipino pole vaulter. First of all, I want to say thank you for nominating me for having this award. And secondly, I want to say thank you to everyone who made this possible. Mayor Isko, thank you very much po. Mayor-elect Dr. Hani Lacuna, thank you very much po. Vice Mayor-elect Sir Yul Servo, thank you very much po. And Mr. Roel de Guzman,
thank you for nominating me and thank you for having me in this such prestigious award. And it is truly an honor for me to be a Manileño, and maraming salamat po for choosing me to be one of the outstanding Manileños of the current generation. It is really an honor and I'll keep doing my best to represent Philippines and Manila. Maraming salamat po. Well, the award will be received by his parents, Mr. Emerson and Mrs. Maria Janet Obiena. A round of applause, ladies and gentlemen. We would like to invite all of our awardees to please come up on stage and join our beloved Mayor Isko and Vice Mayor Hani for a photo opportunity. Thank you once again to all our awardees and congratulations. You may now be seated. Ladies and gentlemen, the Raha Sulaiman Award, eponymous for one of our ancient defenders of sovereignty, will be conferred by Ms. Jocelyn J. Quintas, Officer in Charge of the City Personal Office. Award goes to Dr. Edgar N. Santos, the 2nd Medical Officer 5. Thank you very much and congratulations, Dr. Ed. Ladies and gentlemen, last but definitely not the least, we call on stage Mr. Charlie DJ Dungo to bestow the God Andres Bonifacio Award. The God Andres Bonifacio Award, named after one of our nation's founders, is the highest accolade that the city of Manila can grant in a ceremony. This distinction is awarded to the world-renowned glass sculptor. Ladies and gentlemen, a round of applause to architect Ramon G. Orlina. Thank you for presenting tonight's awards, Vice Mayor Lacuna and Mayor Isko Moreno. Salutations to all of our awardees. You are a living testament of what Manila can achieve. Ladies and gentlemen, before tonight's proceedings end, we must not forget to pay tribute to one more outstanding Manilan.
His tremendous passion has molded the city and has touched all of our hearts. Ladies and gentlemen, let us all watch this. Nagsikap siyang abutin ang rurok ng tagumpay. Ang munting batang yon, lumaki na. Naging ganap sa kanyang paninilbihan. Hinirang natin siya bilang ika-27 alkalde ng Maynila. Ang pinakamamahal nating si Isko Moreno Domagoso. Hindi po niya kami tinuturing na iba. Pagdating niya, minsan tinatanong kami na, "Oh, kumain na ba kayo?" Sabi namin, "Opo, sir, kumain na po." "Ba't yan lang kinakain mo? Kainin niyo ko nung mayroon dyan." Minsan sabi niya. Sabi ko, "Thank you po, boss." Minsan magugulat ako, lalabas siya sa office, may dalang tinapay. Inabot po sa amin. May katarata kasi yung nanay ko. Yun, kaya humingi po ako ng tulong kung saan po pwede magpa-opera nanay ko kasi wala po kami sapat na budget para po operahan yung nanay ko sa katarata. Kaya humingi po ako ng tulong kay Mayor Isko. Na-assisan naman po ako hanggang sa gumaling na po yung nanay ko, okay na po siya ngayon. Si Yorme po is sobrang bait po talaga, napaka down to earth. So hindi po man namin siya nakakausap ng personal. Yun nga lang po talaga na starstruck po kami sa kanya. So kumbaga parang nawawala po yung mapapasabi mo, "Oh my," sabi ko, "si boss lumabas." Nagpagbibiro naman po si boss, minsan nga po napapasayo pa siya. Alam niyo naman yung yung dying inside, gano'n po. Nai-starstruck po ako kay boss hanggang ngayon. Pag nakikita ko po siya, natutulala po. Nagka-COVID po ako. Sa Valenzuela po kasi ako doon na sa facilities. Binigyan niya po ko ng mga kailangan ko. Hinatid pa po nila doon mismo sa Valenzuela. Ang pinaka-memorable kong experience kay boss is yung may nagbigay ng bed na pang-hospital na tinesting at napaglaruan niya si Nognog, yung personal na niya mismo sa loob. Inangat baba. Naging maayos po yung pagtitinda namin, hindi po kagaya noon na tatakbo-takbo kami. Ngayon po, nasa maayos na po kaming alagayan, kagaya po ngayon. Papasalamat po ako ng marami sa naitulong nyo. Naitulong niya sa amin. Kahit na janitress lang kami, concern ka para sa amin. Lang. Si Isko'y di karaniwang alkalde. Bumaba sa takitao. Pamumunong may puso. Pamumunong makadiyos. Yan ang markado ng kanyang paglilingkod. Inakap niya ang matatanda't may sakit sa kanyang bisig. Ito ang napakalaking ginhawa sa katulad kong senior na ako, wala naman tayong trabaho, mahal magpa-dialysis. Nabigyan ng pagkakataon ni Yorme na kami ay alagaan. Siya ay 10 steps ahead of everybody. Pagkaalam niya na merong COVID, kami ay nagkaroon ng meeting mula sa kanya para maging maayos ang ating sagot para dito o response natin dito sa COVID. Bukod sa gamot, bukod sa paggawa o pag-atas ng isang lugar para sa mga COVID pasyente, si ating mahal na mayor ay also nagtayo ng isang diagnostic center, yung molecular laboratory, kasi hindi lamang yung serbisyo para sa ating pasyente ang importante. Yung pag-diagnose ng COVID is also important. Pag narinig ko po ang pangalang Yorme, isa lang po yung tumatatak talaga sa isipan ko. Siya po yung man of the universe. Kasi po, siya po talaga yung nakagawa ng lahat ng mga bagay na imposibleng mangyari. Pero pinatunayan po niya sa short span of time, nagawa niya lahat ang mga imposible. Wala po siya po yung mayor na hindi nagtanong kung taga Manila ba siya. Ang sa kanya, tanggapin niyo. Pag nangangailangan ng tulong, tanggapin niyo sa Maynila. Na-stroke ako noong December 2020. So as of now, ito, under therapy ako ng Santa Ana Hospital of Physical Therapy and Robotic. Kompletong facilities nila, kaya dito ako nagpa-therapy. At maganda sa kanya, open ang Santa Ana.
Hindi katulad sa ibang lugar. Even though ako, taga-Pasay ako, okay na okay dito sa Manila Lahat andito Bago po ako mag-rehab, nakahiga lang po ako. Ngayon po, pinapalakas po nung rehab yung pa ako po para makalakad ako ulit. Ngayon po, medyo nakakalakad na po ako. Tsaka lumakas na rin po yung pa ako. Una po, kahit na po libre, magagaling po yung mga doktor, yung mga therapist po, at saka yung mga equipments po dito magaganda, at saka malinis. Nakatatak na sa puso namin, mga batang Maynila, na talagang bilis kilos ang ginagawa niya. Tatanungin ko ng malaking utang na loob sa inyo to, Mayor Isko Moreno, hanggat ako'y nabubuhay. Maraming salamat po sa mga proyekto pong iniwan niyo po dito sa Manila. Malaking tulong po sa amin to. Hindi ko po ina-expect na makaka-recover po ako sa loob ng 3 months din po. Inalalayan niya ang kabataan na makamit ang kanilang mga pangarap. Years na akong scholar dito sa UDM. And then meron po kaming monthly allowance from Mayor Isko. Big help po siya for me. Yun yung ginagamit kong panggastos. Para sa akin yung benefits nung scholar na yun, nakatulong ako sa pamilya ko for providing. Nagmo-motivate yun sa amin para mag-strive ng sobrang pursigido sa pag-aaral at makatapos. Isinilong niya ang walang bubong, naging pundasyon para sa marangal na pamumuhay. Noong 2020 po ng pagkasunog, sobrang lungkot po namin na yun, nagkasunog po kami ng taon na yun. Nawala po sa amin ang lahat. Masaya po kaming pamilya dahil sa nakuha po sa unang batch ang asawa ko. Napili po siya na na-award. Maginhawa na po ang aming pagkilos. Nagulat po ako nung pagbigay sa akin ng bahay. Na-award sa akin itong model house ni Yorme. Dati ang natirahan ko, ginagapangan po kami ng daga. Sabi ni Yorme sa akin, nanay, alagaan mo to kasi sa'yo na po to. Yun po, nakakaiyak ako, yakap ako ni Yorme sa taas. Anak ko, nagpapasalamat po ako sa kanya. Talaga, malaking pasalamat. Ang dami niyang natulungan mga mahirap, katulad sa akin na isang mahirap, isang solo parents. Para ang buhay ko siyang nakahaon sa kahirapan. Marami pong pasalamat pa. Malaking pagpasalamat ko, Yorme, na nabigyan mo po ako ng magandang natirahan. Kasama ko po mga anak ko. Wala na pong pabahay siguro na ganito. Saka maraming salamat po, Yorme. Na isa po akong nabiyayaan mo sa pabahay mo sa model house. Pinasigla ang panlipunang pagbabago. Ginising niya sa aksyon ang madlang tao. Itinaguyod niya ang ating lungsod bilang isang ligtas at bukas na pook para sa pamilyang Pilipino. Isang karangalan pong masaksihan ang inyong walang pagod na serbisyo para sa ating bagong Maynila, para sa batang Manilenyo. Salamat, Mayor Isko Moreno Domagoso. At ngayon, para maghandog ng isang awit ng pagpaparangal sa ating katangi-tanging alkalde, ang koral ng pinakaunang universidad sa lungsod ng Maynila at kabuuan ng Pilipinas, ang koro ng Universidad ng Santo Tomas. Minsa'y nanaginip, ating bansa'y umaawi.
May we call on stage Mayor Isko Moreno Dumagoso. Ladies and gentlemen, Mayor Isko Moreno Dumagoso. Mayor, for your invaluable service to the city of Manila, to all Manileños and the Filipino people, we would like to present a gift to you to be presented by Vice Mayor Hani Lacuna. Manileño born and raised in the slums of Tondo, Manila. He is a proud product of Manila Public Schools, having graduated from Rosauro Almario Elementary School and Tondo High School. Whereas in 1998, Isko Moreno began his political career at the age of 23, being the youngest councilor to be elected in the city of Manila. Whereas he served as a city councilor representing the 1st District of Manila for 3 consecutive terms from 1998 to 2007. During his 9-year run, he espoused and advocated for ordinances which provided homes by improving the city's Land for the Landless program. Whereas in 2007, Isko Moreno was elected as Vice Mayor of the city. During his term, he spearheaded the modernization of the City Council, including the renovation of the Session Hall, installation of hybrid power system, and introduction of paperless policy. Whereas in 2019, he was elected Mayor of the City of Manila. In three years, Mayor Isko was able to transform the once tattered Dernalion city into a vibrant and inviting one, a city worthy of being the capital of the Philippines. Whereas faithful to his humble beginnings, Mayor Isko insisted on people-centric projects which provided in-city housing allowances and tax amnesties. He also improved public spaces, parks, and recreational areas to be used and enjoyed by Manileños. Whereas Mayor Isko also championed quick and responsive government action embraced in his slogan, Bilis Kilos. This was especially evident in the face of calamities and disaster. Whereas in the midst of the COVID-19 pandemic, Mayor Isko went above and beyond what was required of him. He ensured each family received cash and food assistance to cushion the effects of the pandemic and procured medicines and vaccine as soon as they were available. The city government sustained the lives and livelihood of its residents despite having limited resources. Where the city was generous and welcoming to anyone who needed help. Whereas these are only some of the projects and programs under Mayor Isko's leadership. In his 24 years of service, his contribution to the city's progress has been truly immeasurable. Whereas Mayor Isko's brand of leadership and track record did not remain unnoticed. Among his many laurels is the Husi Peace Prize awarded to him in 2019 for creating positive changes. Also in 2019, the Harvard Business School Owner President Management Club of the Philippines honored Mayor Isko as its first ever awardee as a game changer in politics. In 2020, Asia Leaders Award also hailed him as Man of the Year for his exemplary leadership. Whereas the city government also garnered numerous recognition under his leadership. For the first time, Manila was awarded the seal of Good Financial Housekeeping in 2019 by the Department of Interior Local Government, DILG. In 2021, Philippine Chamber of Commerce and Industry, PCCI, declared Manila as the most business-friendly local government unit. Whereas it cannot be denied that Mayor Isko has been an empathetic, compassionate, and visionary leader for the city of Manila. His determination and tenacity as a young city councilor, vice mayor, and mayor will be etched in the history of Manila, and his dedication and selflessness will be remembered by each Manileño for years to come. Now, therefore, be it resolved by the City of Manila, City Council of Manila to express
as it hereby expresses profound gratitude to the unparalleled service and dedication of Honorable Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso to the City of Manila, presided by Ernesto C. Isip Jr., President Pro Tempore and Acting Presiding Officer, City Council of Manila. This resolution was adopted to the City Council of Manila. There you have it, ladies and gentlemen. A round of applause to our beloved Mayor Isko Moreno Dumagoso. Mayor, may we ask for a very few words from you, Mayor? All right, Mayor, can we ask a few words from you po? Well, thank you, Manila City Council. Nasusurpresa pa kayo, ha? Paano nyo naitago sa akin yun, June 13? Ha? Matitinik talaga itong mga kusyal ng Maynila. But I'm very happy. And of course, our team. As you can see, the people of Manila and those who are watching, when you see that the executive and the legislative, if working hand in hand or acting in synchrony, we may have different ideas and concept or beliefs, yeah. But at the end of the day, we must create an orchestra. To believe, no, sa capacity ng ating minamahal na Vice Mayor, now Mayor-elect, Hani Lacuna Pangan. No? At masaya ako, pero thank you very much. Pero libs ako sa inyo, naisikreto nyo talaga sa akin yun. Nakahon nyo ako. But I'm proud of this team also, the executive. Sila po, palakpakan po ninyo. Dahil I cannot do it alone. I may have all the aspirations, visions, o ano man ang mga ninanais ko, pero without them, hindi ko magagampanan ng mainam, masinop, at epesyente ang paglilingkod sa bayan. So muli, sa mga awardees, maraming salamat sa service ninyo sa Maynila. Sa ating mga taxpayers, nako, matutuwa naman kayo. In our own little way, we always utilize every single cent that you pay to the City of Manila efficiently. And those money that you entrusted to the city government is being spent para to confront social perennial problem. And someday, somehow, sisinag muli ang araw sa Maynila. At hindi naman po yun imposible dahil you see naman na kapag nagkakaisa lahat, ay talagang may makakamit at tagumpay. But for now, we are grateful to the taxpayers, we are grateful to the awardees, giving pride to the City of Manila, in the country, and in the world. Now, ito po ang aming team. Ayan po, sa mga kababayan natin. Ito po yung mga hindi rin natutulog. Walang tulugan. No? At maraming salamat sa inyo at hindi ko po kayo makakalimutan. Mahal na mahal ko po kayo, mga batang Maynila. Magandang gabi po at pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Manila, God first. Thank you. Mga kaibigan, karangalan ko pong ipresenta ang kagawaran ng ika-27 alkalde ng Maynila kasama si Mayor
Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Mayor Isko Moreno Domagoso, salamat for your outstanding service. Mayor Isko, Yorme, we will always remember what you have done for us and the city that we all love. Mula po sa lahat ng nanonood ngayon at sa lahat ng Manilenyo, maraming salamat po. Muli isang masigabong palakpakan sa ating minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Ladies and gentlemen, that caps off our program for this evening. Thank you, everyone, for joining us for the awarding ceremonies of Outstanding Manilans. Once more, congratulations to all our awardees and their amazing achievements. Once again, ladies and gentlemen, this has been your host, Camille Escanio, and let us continue making the city of our dreams. Laban Maynila para sa bagong Maynila. Ladies and gentlemen, once again, we would love to have a dinner with you. So our dinner will be presided to the ballroom. So please feel free to proceed at our ballroom. Maraming salamat muli. Laban Maynila para sa bagong Maynila.